arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangutuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Mga tugang, Martes po ngunyan. Sa'yo ako Petsa 6 sa bulan ka ng Agosto 2024. Ini po ang sendong programa Aramon Nyato. Asin ako ang sendong lingkod Mardela, dahil iba sadik sana. Pero tiyan, inibaran po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. ng Siyempre, katuwag niya to sa presentasyon ng mga pag-iriba niya to dyan sa technical side. Yaon si Juna Pulis. tayong Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Newsroom, kasabay niya to dyan. pas. Sina Angel Mustasa, Jenny Matthew Valeran at saka si Mary Joy Jeresco. Sa Production Assistance Center, yan po dyan si Ciara May Liron, mantang sa luwas. Aking pangarap Katuwang ta sa pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwaan at sumupukawan ng mga turog sa pansitan. kahit maputi. Ang Mega Force Patrol, panginit po nga sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan po dyan sa 3rd District. Pantang sa 1st District, katuwang ta si Pading Jomar Bien. Yan man sa Kapitolyo Provincial, si partner Al Armario. Ang nakalipas Lagati Taraga Ligaspi. babalik Ang biyahe, mga tugang kang bunso. ipapaan Joshua James Bino, mandang yan po sa mobile, sa muyang piloto, aking Henry the Boy Mata. Kami po kapos binasaludar, mga kabayan, binapapuntin sa magmang morning. Ano man silang pinagigibo sa kunyan, ano man po ang sitwasyon sa buhay. Laon po kan sa likod na si Mardela, Papa Mar for short, araw na kamo po, baka tipon manggirari kang pangaipo sa roal daw, maski medyo hard life. Yan, wag lang bibitaw. Kapit lang. Yan. And siyempre sa mga kababarangay po niya to, mga opisyalis kang barangay, babalik na mga opisyal kang gobyerno, mga elehido, sarabay ng po mga empleyado kang gobyerno. iyo. Huwag tayong patulog-tulog sa pansitan. Ang aking Aksyonan, problema ng sambayanan. ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Pizza size na. 144 days na sana, Jerome. Ko Pasko na. maputi. Ang bilis na. Ang bilis. Agosto 6 na. Mangumon-ngumon ka yan, mga tugang, paurumbasa ng mga radio station sa pagpatanog mga tugang kang kang Christmas songs pagtungtong kang September 1. Ang bilis, adi. And madali na, mga tugang, ang mga darakulang events dito po sa Kabikolan. Okay? August
Ngunyan pong August, mga tugang, masikad ang Ibalong Festival. Di ba? And then, sa ano yan, sa Ginubatan, ito po na Longganisa Festival, ongoing na. Kipya Festival, mga tugang sa Hubilyar. And then, pag September, yaw na po mga tugang sa Piña Franza Festival. Kung saan minaruso mga tugang kadakol na tao, pasiring po duman mga tugang sa sudad ng Naga para po dyan sa Piña Franza Festival. All roads leads to Naga City. Ayan. Di duman sa mga kabarangay nyato, mga tugang, ingat-ingat sana sa mga biyahe at huwag tayong huwag tayong masyadong magmadali. Alalahanin niyo may pamilyang naghihintay sa inyo. Huwag niyong madaliin ang kamatayan. At huwag niyong idamay ang iba na nagbabiyahe na dahil lamang kaaram-aram na may mangyayaring makaraot. Pero bisa na kitang likay-likay. Diba? Hello kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Yun ngaya, huwag bibitaw. Manalig lang sa Panginoon. Diba? Parang parang maging lessons natin. Ito pong nangyari kay Carlos Yulo. Kadakol na pating parintes nga si Carlos Yulo. May nag-trace na pati sa Sorsogon may roots na si Carlos Yulo. Dumami ang parintes ni Carlos Yulo. Pero, tingnan nun nyo, may nakakakilala ba kay Carlos Yulo 12 years ago? May nagtubo daw sa iya na makagold talaga siya. Simpleng pangarap ng 12-year-old na bata, di ba? Na ano ngayon gusto mong maging? Gusto ko ngayon magkagroon ng medalyang ginto sa Olympics. Di ba? So sana kita man, sa real life, kita man, mga tugang, kung anong pangarap natin, tuparin natin, pero kumilos tayo. Because Carlos Yulo, 12 years ago, yun ang sayang na unambitan. Baka nga ni Meday sa'yo nagtubod. Baka pigurulukan siya. Di ba ta sadit baga? Ngunyan na after 12 years, nangyari, nakakuha siya, bako lang sarong gold ko di, 2. Pero, mga tugang, nakamtan niya yan, dahil siya nagtangad na matakdag subayawas. Dahil siya naging 1 tamad, kundi 3 na bako niya. Mga tugang to hone his skills. Tamala, sa interview ba sa kaswapo ni Dayan Castillejo, dahil kung ngayon talaga aram, kung paano ko nagibo ito, bigla na lang sana ngayon nagluwas. Di ba? Itong pigpaparakos sa iya, napigangaan talaga. So, tulong ikot sa aire. At saka yung para siyang lumulutang sa aire. Pigapot siya, ano ngayon, sekreto, ano nga yung ginibo mo? May practice mo ito pala talaga yan. So, ibang ide ko namin ito pig-practice. Actual na ngayon, naglataw na sana. Siguro because of his conviction, mga tugang to win a gold. Yun. Di ba? So, kita po, mga tugang, kung ano man ang pangarap sa buhay ta, ano man gustong maging mangyari sa tuya, trabahuhin natin. Trabahuhin ta. Halimbawa, gusto mong yumaman, trabahuhin mo. Pag may trabaho, kamalin mo. And then, sabi nga ni Kayan, gibon mo ang best mo na maging okay ang karir mo. Di ba? Na lumangkaw sa posisyon mo, na hindi ka nang aapak ng iba. Ayan. Di ba? Na hindi ka nang gagamit. Di ba? You treat people fairly and squarely and then share blessings to others. Yun ang mga bagay na values na dapat po nating i-inculcar. Di ba? So, yan po tabi, duman sa mga kababayan mga tugang. Talagang ang Diyos masuripot, di ba? Despite of may dinaramdam siyang problema, day man na-distract baga Jerome Aday. Di ba? Then, nakapokus talaga siya. Gusto niyang manalo. Di ba? Ito na nga niyang sabi, it's both personal, mga tugang, and yung pagka-nationalistic.
Nadaradaran niya so pride kang Pilipinas. Gusto niya maging proud ang Pilipinas sa gabos mga tugang pag-abot po duman sa gymnastics. Ilang po ngunyan ng influensya kan gymnastics ngunyan. Dakulo na nanailing ko nagtuturo talambling di daw. Dakulo na nagailing ko nagtuturo talambling. May mga pinailing ng mga clips kung paano piggibo ang pag-practice. Nagigiribo. Minailing ako sa barangay. Nagigibo na. Ako ka ito, ka mga panahon na salit pa ako, siguro mga grade 1, elementary grades, nahilig man ako dyan, turo tumbling. Pati so naglalakaw na bugsok baga ni Rome, hanggang ganyan kaya ko pa yan. Kundi, bako man ito so gusto kong mangyari sa buhay ko eh. Di ba? Yung parang parte lang ito kang kabataan natin. Di ba? Kaya po duman sa mga kababayan natin, yan, maging panalmingan po nindo yan na nangyari kay Carlos Yulo na hindi mo mararating ang narating mo ngayon kung hindi mo tatrabahuhin. Di ba? Talaga, imagine, inagihan niya punaki hanggang sa nagkakaturog na siya duman sa may sa may vault. Hanggang nagkakaturog na siya duman mga tugang sa salog. Sabi ko, practicean niyang floor exercise. Di ba? Kaya po, makonsuelo, and nakaka-inspire mga tugang na kang pinatugtog na su lupang hinirang kasi nagparakpakan sa mga tao. Talagang sabi ta nga ni, nangikisabayan kita na we are proud mga tugang to be a Filipino. Yan, at least ganyan bistado na po kita mga tugang sa kinaban. So, yun mga pagsali sa international competition, sarap po yan mga tugang na pagbangon sa pride kang Pilipinas. Na minsan naduhagi. Dahil sa, nagtrabaho kita na mga esklabo kan ibang mga nasyones para lang gumanda sa buhay ta. So, sana yan magtrayumpo ang Pilipinas na, mahali na itong mga pagpaparuluwas lalo na sa mga nasa babasa ng mga workers na minsan naaabuso na digdi na lang sa Pilipinas magkaigo po ng trabaho. Ayan. But siyempre mga tugang, we must be also careful because sabi nga ni ngayang independence masasayang ngaya yan minsan ngaya may mga mananakop na minabuilta para sa kupong kagiraray not mga tugang in armed conflict kundi sa pagiging investor. Pagi magnegosyo ka dyan, sakop mo nag-abos. Diba? Okay, ingat-ingat din kita mga tugang sa mga siring po ka na sistema. Okay? So, duman sa mga kabarangay yan, fight sana kita. Let's hope na hindi po na dua na natatada pa niya itong pwedeng makaabot sa gold medal. O kung dahil manigan, nakakasiguro na silang may bronze medal ngunyan. Si Ira Villegas sa 50 kilograms. And then si Nesty Pitesio sa 57 kilograms. Women's boxing. Pareho na sindang nakalaog mga tugang sa same ice. May bronze na sinda dyan. Kung gumana sinda, maabanti sinda, nakakasiguro sinda sa silver. Diba? And then paglaban sinda, kung makadali pa sinda, mga tugang makaka-gold. So may duwa, Si EJ Ubiena, mga tugang lands fourth duman sa heat na talagang pigaabangan ko kung ngaya iwawaw daw ngaya ni EJ Ubiena so sa iyang mortal na karibal si Duplantis pero di po nangyari. So runner mga tugang nagpaaram naman. Tapos yung iba mga tugang ng mga athletes but anyway sabi nga ni Kayan sa pagkakaigo ng duwang gold sa magkasunod aldaw talagang nagset ng kasaysayan mga tugang si
Carlos Yulo. Ang ano ba gani ano? Ang description ni Dayan Castillejo is small but terrible. Sadit-sadit pa gano'n. Sadit sana. Karang ako, sadit sana. Pero tiyan. Tiyan tumambling. Adi. Alam mo ito, Jerome, ang pagtumbling niya matindi. Adi. Talagang kung maluyang sa imong, sabi nga ni kayang buot, pwedeng magkabarari ang kagaitong alangkaw na itong pigtululukso niya. So, mahilig mo mambaga ang build niya, ang pisik, di ba? O, kaya po yun, trabahuhin yan, trabahuhin. Para po naman sa mga kababayan natin. Dahil yung pangarap mo, di yan matutupad kung upo ka lang dyan at saka pabanjing-banjing ka lang. You have to do extra mile, sabi nga ni Kayan, para to hone your skills. Tangani po na maging, maging mas matindi ka pa. Lalo kung kung ang trabaho mo is talagang kaipuaning focus, mga tugang, tarang you really need an extra mile pagkatapos ekstrang oras, mga tugang, di ba? Na dai ka lang sususog kang 8 oras na trabaho, kundi talagang nag-extender ka pa para man sa imo, para sa kagabsa na pinagsiservisyoan mo, di ba? Alright, mga tugang, kitangon yan, July, lean months na, June. Walang ani. July, August, di ba? Medyo masamang balita, Una ko, dire-diretso na sa pagbaba, mga tugang, so inflation rate. Anak ng tinapay, tumaas by July. Naging 4.4% kang July, mga tugang, so inflation rate, sabi kan Philippine Statistics Authority. Ang contributory factor, kung ata luminangkaw, mga tugang, ang inflation rate because of halangkaw na presyo, mga tugang, kan mga barakalon, as in serbisyo. Partikular, mga tugang, so kuryente, nababanggit di kuryente, pagkatapos yung arkila ngaya sa harong, di ba? Yan, yung renta. And then, yung pagkain. Yan. Kasarabay pa, mga tugang, so pag itaas kang liquefied petroleum gas. Kaya, Sir Jeff, ang maluto digdi sa mga karihan sa Pilipinas, nagnipis sa plato. Numinipis. Dahil po dyan, nagmal po ang LPG. Ayan, okay? So, presyo ng gasolina, as in diesel, iyo po yan, nakaambag pa yan, mga tugang, sa inflation na sabi po kan PSA. So, sigurado, within this week, baka next week, mapapod naman ng presscon, mga tugang, ang Philippine Statistics Authority di po sa Bicol Region, headed by Regional Director Cynthia Perdis, together with the partners, the bank and the NEDA and DTI, para humampang sa media, and then aramo naman kung pirang inflation tadigdi. Umaabol ba tayo sa national level o mas mababa tayo? Yan titingnan natin. And then arong ang nag-contribute para maging arog bukan tang buhay ta. Takadakol ba nagtataram na di namin maramdaman na tumatas na talaga ang ekonomiya natin, di natin maramdaman sa baba, di ba? Ayan, so yun po, naman sa mga kababayan natin, arabangan ta po yan ng mga developments na yan. Ang sabi, mga tugang, from 3.7 naging 4.4. Medyo mataas-taas yung paralang kauso linukso, di ba? May kinaaraman dyan. So, aramon ta sa Bicol Region, mga tugang, kung piraman, na-record na inflation rate, and then arin sa mga probinsya, nag-record, mga tugang, kay Halangkaw. Kanakaangi ang Sorsogon, hababa, at saka ang Catanduanes, yung Albay, medyo mataas ang at saka yung Cam Norte, di ba? Yan po ang tabi, adi. So, kita, na mga individual na swelduhan, lalo kung isa lang ang pinagkikitaan mo, wala kang sideline, wala kang tindahan, wala kang negosyo, you plan out, mga tugang, of your expenses. Sagari, ulit
Pero may mong i-practice mga tugang yung do not spend beyond your means. Prioritize the needs from the wants. Yan. Di ba? And then when you go to the market to shop, dapat magdara kang listahan. Magdara kang listahan kan mga babarakalon mo tanganing day ka mabiktima mga tugang kampigapod, mga tugang na impulse buying. Tayan mga tugang ang kunyan. Iyan ang impulse buying ang ang culprit kung nga ta naluluho ang bulsa. Kan mga misis and mga mister, pag napapadako sa department store, napadako sa mga merkado, na lalo kung may pigtiripontipunan, mabakal man. Maday man yan palang kaipuhan. Di ba? Magdarang listahan. Tangani mo na. Day madagka na magbakal ang mga day mang kaipuhan. Di ba? O yan po tabi, adi. Talagang day pa kita nakakahali mga tugang sa still, yung pagkain mahal. So yan po ang pinagtatrabaho na dapat mga tugang ang yan kang Sabado ba pikurunan me daman sa boss nga palibutan na yung farmer ngayon dapat magaygo ng paradigm shift na you not only produce your food para sa pamilya mo but you produce your food tanganing maging negosyante ka. And then feed other people, di ba? O yun po yan ang mindset na dapat na gibuhon. Kaya kinakailangan mong yakapin yung modernized farming, utilizing mechanization at saka yung pong mga bago ngayon, mga artificial intelligence, di ba? Mga robotics na, di ba? Tanganing mas mapakaskas ang galaw sa farm, as in mas madali man ang produksyon. Pero magayon din ang pigibo, mga tugang duman sa Davao, yung kauron niya to baga si Sir Rico Ibonya na they are shying away, utay-utay, staggered duman sa paggamit mga tugang ning mga synthetic fertilizers including pesticides. Yan. Naggagamit na sinda ning gradually hinahali na ninda pigi-infuse ninda mga tugang so organic fertilizer. Yan. Medyo mahal ang organic because mahal ang pag-ibo. Pero if everybody will practice it, mga tugang, okay yan. Maski yung trenching na tinatawag, di ba? Yung mga mga tinaba sa gulayon, di ba? Yung mga nabubulok na mga prutas o kaya po mga gulayon, yung sa kusina kitchen wastes. Yan, kumalot ka mo, maski pahalaba, pagkatapos ilubong nindo dyan. Ilubong nindo. Dahil yan, marirahay po na fertilizer yan. May mga antibodies po yan na na poproduce dyan na kaipuhan po kang pananom. So yun, mga nagkakapira po mga inputs para po sa mga kababayan natin. And ako ay nagpupugay sa ating mga magsasaka. To the men and women who feed the people, mga tugang, because today is your day. Farm workers appreciation day ngayon. We appreciate your effort, tabi. Salamaton sa pagpapakain sa amin. Mga tugang, we will be back after this. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa DCGB, alas 11:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-arangkada na kasuhapon, Agosto 5, ang pagpuon kan deliberasyon kan House of Representatives manungod sa sobra sa 1 trilyones pesos na national budget para sa masunod na taon. Sigun kay House Majority Leader asin Zamboanga Representative Manuel Jose Dalipe, magpapadagos man giraray ang mga investigasyon kan Kamara sa mga signifikanteng issue kasabay kan sa indang pagbusisi sa nasambit na national budget. Sinabi ni Dalipe na pigi-imbestigaran kan Kamara ngunyan ang extrajudicial killing sa irarom kan war on drugs kan Duterte administration asin ang mga krimen na may kinaaraman sa Philippine offshore gaming operators. Yan ang pang-alas 11 bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, tansan katutak, panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. SB19 here. Ano atin? Atin po, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin do, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin do, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pos mo yan, tempos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang, diretso kita sa mga istorya na tungon yan po na pagkaagari di po sa programa. Di ba po sa mga may lalakawon, mga tabi, mag-arois kusar na. Lalo kung medyo oralawig ang mga dudumanon po nindo, ha? Mag-arois kusar na. Tangani po na day mao dyan. And, Astro de Pantera Negra aos 43 anos. ano man ito? O ator lutava contra câncer Oh. desde 2016. May nagtataram? Ano nito? Ayun, cellphone ko, nagtataram? Astro de Pantera Negra aos 43 anos. Oh. Ano? O ator Jerome. contra câncer Ay, Jerome, ano pa rin ba? 16. Yan, ini cellphone ko nagtataram? Ano? Morre o astro de Pantera Negra aos 43 anos. Oh, uligding. Ang garo O ligding. ator lutava contra Ayun, nakita ko na. May nagang tabil na. Alright, bueno, mga dugang ano bang istoryali po dyan sa luwas. This time, si partner Al, oy mga mises, rikas-rikas ang todo na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro, pray until something happens. Mga tugang second part ka na rin ba ng Punyado Digday? Kontan ang report ni partner Al Armario. Partner Al, marinod to, please come in. Yes, marinod to na tabi, partner. May mga taga Gano'n na mamarong ng adobo. Ay, madali na. Sa Taysan. Dali na sa Taysan. Malawit na. Okay, sige. Kaya saga, imbitado ka mo sa Beer Plaza. Beer Plaza. Beer Plaza, mga alas 7 dyan sa covered court kan Taysan. Uy, nakulang covered court dyan. Sponsor man na yan kan simbahan. Yan. Para sa Barangay Fiesta. Alright, ayun, okay. Okay, may mga taga-Israel na pala, partner. Na. Hindi sa Bicol, na mga consultant
Sa agriculture. Yes, sa planong filtration na pigapon Aha. in abono Mhm. sa mga irrigation o sa tubig na ibubugtak ang abono. Ayun yung bigo ng bita ni Congressman Saldico. Yan, tama partner. Nadagko one time kan si Congressman Saldico sa statement buda sa interview na dapat kaya arog na ka ng gibon ni Sabay na. Filtration na apod palanggaan na Filtration pa lang hapod ka na di. ihahalo na sa tubig ang abono. Aha. Mas fácil Aha. Pig-confirm rin informasyon na yan ni Christopher Kitoko dahil yung mananggad tama ka partner, desidido na daw talaga sa iyang tugang na si Congressman Saldico kanako Bicol na tutukan ng pakusugon ang produksyon nin paroy o bagas pati naman so iba pa mga pananom na maging modelo ang Bicol kaya na pigapon na contract farming program na gusto man mangyari kan presenting administrasyong Marcos. Ang sistema sa patubig na ihahalo so abono para naman agad mapagal sa mga paraoma. Ini pala ang sekreto kan Israel kaya suficiente sinda pag-abot sa produksyon ni na mga pananom lalo na ang bagas. Gusto man ini maadaptar kan Pilipinas sa pagikan Department of Agriculture, kan National Irrigation Administration and sa mga local government units man sa pagikan sa indang mga provincial, city and municipal agriculture's office lalong-lalo na digdi sa Bicol region na pigkatawan doon kunya ni na Congressman Saldico na maging modelo ang Bicol region considering na scheme na gustong maadaptar. Kaya na kita maggalas kung sa ibang lugar digdi sa Bicol may mga hiling kitang mga taga-Israel na yan, mga consultant palan na big-hire kan Pilipinas para turuan kita kan sistema ninda kung paano taman mapadakol tulos ang produksyon ng mga pananom digdi sa tuyang lugar. Aha. Yan partner, informasyon pa digdi sa lawas. Alarmario DCGB. Thank you very much, Partner Al. Mga dugang yan pa mga doon natin mga impormasyon ay sali po dyan sa luwas. Kadaga ni Partner Al Armario yung connection po kaya na pagarabot na kan mga consultant ng mga Israelis. Actually, ka mga inot baga, ang naramdaman po nindo, may nagabot na dyan sa Apaw. Diba? Yung ginamit mga tugang itong so digitalization kan farming. Okay, naungunya nila naman para naman sa filtration naman. Yung paghalo ng tubig, irigasyon at saka abono. Yun naman na sistema, bago naman na sistema yan. Because sabi nga ni, mga tugang, dakula ang pagtubod kan mundo diyan po sa naging sistema kang kang Israel sa pagpa-farm, diba? At talagang naging naging abantido pag-abot po diyan. May mga na-introduce na talagang kaaya-aya pagdating po sa pagsasaka. Ayo. Okay. Mga tugang sa mga kababayan po niya to, nailing ko may post si elected governor Noel Rosal. Nagdumampalan sina Kuya Noel si Kuya Noel tsaka si Ate G. Kaibanan so nagkaperang opisyal mga tugang kan Albay Chamber of Commerce and Industry headed by Ma'am Rosemary Quinto, nagpasiriring sa Hong Kong para makauron mga tugang so nagkakapira duman ng mga negosyante, mga investors, manangod po mga tugang sa solar energy. Pero nisintar sa inda duman so mga ins and outs mga tugang kang and then ang impression kang alkalde, dating gobernador, mga tugang na ngaya kay puha na makatipid lamang. Di ba? So we expect
mga tugang na apera dyan sa mga solar lights na pigopatugdok mga tugang kan syudad, kan city government, posibleng ang mga nagkapirang buildings, mga tugang nasa diri, akan syudad, baka gibuho ng mga tugang na solar. Di ba? May nailingan ako duman na model na pigpresentar mga tugang na so sa indang storage, ice storage, mga tugang pigpapadalaga ng solar. And igwa na komunidad, mga tugang na pigpapadalaga ng solar. And then all in all ngayon 10 megawatts mga tugang of solar field, pwede na yung pumadalagang kung kapos na pangaipong mo pati na sa komunidad. Aba, maranay, adi. So, tingnan natin pagdating ng mag-asawa. Haputunta ta kasi Ma'am, si Ma'am Rosemary Quintorey, di ba? Na ano ang sa indang impresyon niya, anong plano, di ba? Because, two-prong yan eh. Pwede yung mga negosyante, ang gumibo ning lakdang para mag-put up ning sarili po ning sariling source of energy out of the solar energy, and then pwede man so gobyerno para mag-supply mga tugang ning kuryente sa sindang mga pangaipo sa mga opisina, or pwede na yung gobyerno gumibo ning solar field para mag-power up kan sa tuyapong komunidad. So, titingnan po natin yan. And then anong mga dapat nag-ibon, because may mga modelo may modelo na solar field talaga, and it requires mga 55 hektaryas garo. Dako lang nagikaon So yun yung modelo ng iba. Bakit naresolveran kan Germany na instead na masayang so daga, ang ginibo sa solar panel na inangat sa irarom sa mga tanom. Yan. Parang solar panel nagserbi na garo trensera sa sobrang init kan saldang kanal daw. And then igwama na halo, pinalataw sa tubig, sa solar panel, na nagserbi man mga tugang na sarong man na factor para rumahay man da sudakula kan sira. Di ba? Tuboy-boy kan sira sa irarom kayo. So parang duang bagay, no? So titingnan natin sa mga pag-abot po kang panahon, pagbalik ninda, kaistorya yung tama. Dahil magkagugan ng pagkato ng makaistorya para po makairas sa mga kababayan ta. What's in it pagdating po sa solar energy o solar power. Ngayon, dagdagan tayo ng istorya, alin po dyan sa luwas. Mga tugang si Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Nasa linya na. Chief Jim, plus kami, Chief Jim. Yes, salamat tabi, Director. Yung kita ko niyan, digdi sa Laucan, Sangguniang Bayan, Session Hall sa Banuan, kan Kinubatan. Dahil yan sa kontrobersyal pag-ainitabi, direct na pinag-pa-schedule mo niyan na pagtripo ni Kagawad July Tingson, Chairman Committee on Environment, sunadagap ninda ni Kagawad Bob na mga pinutol na mga anahaw. Yan sa kundi ako nasasala mali po, Aplan Barangay na 600 na kapuon in anahaw na pinagdadara duman sa Rizal tapang pasok dain duman sa mga pestan. Ngunyan yaon digdi sa sentro, representative yaon sa Menro MDRRM o ABC si Vice Mayor Jim Anong Hoko, presided over by Kagawad July Tingson. Ngunyan pigko-questionan ninda kung tinawan ninda ito ki-permit na daiisikan sa day nag-coordinar sa Sangguniang Bayan na may existing ordinance na dapat protehiran ang mga tinanom na arugaan anahaw tayuanan wind barrier niya to sa bagyo sa baha. Pero dismayado initially si Kagawad July Tingson na sinimbag siya digdi na maski siyang remove ang anahaw poon kay anahaw pwedeng putulon basta pasado sa requirement. Regardless na kung magkabaha ngaya kita digdi dahil tayo mandaan bandatos sa inda conflict digdi sa Sangguniang Bayan concern na dapat may isipin nila impact
kaini sa environment, itong impact assessment. Gustong sabihin ngaya, damili nakapasar ka. Bus na nga imposible man na susog sa ordinance dapat 60 feet an pwedeng paludon. Gustong sabihin man 400-600 sang ribo magkasabay-sabay sa edad na pakaparehas duman sa requirement na 60 feet pwede ng paludon. Kaya ngunyan iyo ang pinag-i-restorehan digdi and bigdodoonan talaga ngunyan na nakagawad Lando Palambrica yung nagtatara mo ngunyan dapat purabir sida nagtao ki permit nagparam lamang digdi sa lokal na gobyerno kung ano ang mga ordinansa. Wala, nangugunta ang porsyon. Nag-number po kami isa. So, ibig sabihin, yung mga anahukos po yan or mga kahon po yan, may numbers po yan kung alin yung itakas ng kapital. So, after po yan ma-numberan, after namin ang inventory, ipinaplat po namin yan kung pwede doon sa title property na sinuglita namin. So, pag na-determine po namin na within the property, ibinubo po namin ang application. Pero pag hindi po pumasok doon sa property, sa submitted title property namin, ibinabalik po namin yan sa amin. So, malinaw po na during inventory pa lang po, kung ano po yung street or kung ano po yung anahaw po na may number, yun lang po ang allowed nilang itaas. Alam ko dahil nandito nga, may chairman po ako dito si Mr. Ferdinand Balanta. Tanong ko lang po, yung SOP po niyo ng DSR na during the cutting period, time, andun sa'yo. Sir, yung anahaw po kasi is considered as minor forest product. So, ang nangyayari po yan na may monitoring activities is yung doon sa mga tao. Pero pag mga minor forest product po, during cutting po niyan, alam po kami doon sa... Kasi kung may mga na-considering po na may mga number na yung trees na puputulin. So, yan po talaga ang dapat na ikat ng applicant. Number po na yan. Okay, number. So, meaning ma'am, for one anahaw pool, ilan ba ang kapalit niya? Pag may forest product, sir, wala pong senior treatment. Pag mga kahoy lang. Ayun ma'am, kung titingnan po, i-revisit po ninyo ang DNR na sinulong. May nakalagay doon na sabi po, for every one anahaw pool, before na mag-issue kayo ng permit, dapat ilalim na muna nila ng Jim? Dali ha? Nawara na putol si Jim. Ha? So ongoing po ang committee hearing mga tugang kan sang kuni ang bayan kan ginubatan sa committee ni July Tingson kagawad. In connection po kaya na controversial na pagparalod mga tugang ki 600 na poon nin nin anahaw na pinagtugutan na putulon kang senro. Siyento ini. May replacement dapat. Kung may pinutol. Pag pinutol, dapat may salida. May kapalit salida. Nagunta. I consider final forest wala. Diba? But for me, ito ako sa anahaw, minor forest product yan, pero kung yun naman sarami din, I think that is major catastrophe. Ayun mang pinuha sila doon sa other barangays like Kapaluan, ano ba meron kayong consideration na being incorporated or the approved service students? Kasi sir, sa amin po, ang inisyuhan lang po namin ng permit ay hindi doon sa title property. So kung kumuha po yung applicant outside, hindi sa numbers po ng employee ng DPI, hindi po namin yan ma-oversee. Kaya nga po nandiyan ang barangay councilor. Kasi po kung ma-oversee. Kung may ihinayaw po din, pwede sa amin mag-report
para hindi na po namin makulong. Iyan sana. Baka nag-apply pagkatapos iba man pinurutol. To protect the environment. The rule of gaya sa amin is to regulate. And a series of recommendations or endorsements may papadala namin sa inyo. Talaga na, I already asking in market. Is one of the mandate to see is to protect the environment. So then sa pagkakalitis market, as long as legal yung mga requirements na kailangan, they allow them to tax, they give permit to tax. So kaya kailangan po ang itong protect. That's why, ang sabi ko, we, as a public servant, as councilor, we are all mandated to protect the environment according to our Bible, di ba yung natin, 7:16. Kaya nga, ang nagawin natin dito, para magkakulong lahat, to really protect the environment, tulungan na lang tayo dito, from the LGU, from the local Pedro. Kaya nga, suggestion is to create an ad hoc committee, member ng Ginubatan Pedro and the RMO, compose ng bayan, and then by the chairman of the environment, the barangay captain concerned, and Pedro Ginubatan. And another suggestion is, when issuing a certificate of no objection, it must be through a resolution para involve din ang mga barangay kagawad in approving the certain certificate of no objection. At kung alaman ang mangyari, hindi lang sa ang pwede sa sisihin yung buong kaunti. Mr. Chair. Yes, Gagaya nga po ng sinabi mo kanina. Kagawad Pintor. Kung ano yung lumalabas dun sa pasok sa mga requirements, tuloy ang pupula. Yun din po yung tanong ko kanina, kasi baka maging ano lang tayo, sayang lang tayo ng oras, na yung patungkol sa katanungan ko kanina sa DNR, na kung yung ordinansa ba natin dati, nakita nila, tingin nyo, i-respeto ba or gagamitin, ikukonsider ba nila? Kasi kung hindi lang yun lang no need for us to amend the current ordinance, kasi kung mayroong batas na sumasak, nakakataklaw, yun, na mas mataas, wala tayong magagawa. Diba? Pero tayo na po, pwedeng gawin, so we can make an ordinance of the general welfare ng mga constituents dahil kung tayo nakapate sa 760 yung general welfare clause. Okay. Okay, so yan ang muna tabi, Director. Ang portion kan hororon iti. Oo. Matindi kunyang palan, maski may ordinansa, nagpaputol? May punto nga ni si Kagawad Pintor. Kung sa level kan sendro, pag assessment ninda pasado sa mga requirements, i-acknowledge pa ninda o respeto ninda so existing or municipal ordinance na nagbabawal kan pag putol kan mga anahaw digdi sa area kan Ginubatan. Pero kung ka national government tapos digdi sa local government sa patakaran tabi Director. Anong pigbasihan kang sendro? May nasyonal? May ang pigbasihan parang Republic Act. Tungkol sa? Asan nila? Medyo iba yun eh. Hindi ako pwede magpapaalam sa kanya. Tapos pag nagpaalam ako sa kanya, kayo naman ang designated ng gobyerno na magbigay ng pressure na tenure. Dito ba, kailangan talagang dadaan sa tamang prosedur. Meaning, local authority na po ngayon, ang local government itong Ginubatan, kami talaga ang dapat.
na napot nganyan director arinan masusunod sa national agency o sa local government ginubatan. Anyway, recommendation na partial na nadog niya to di initial makareate din nga do committee ang sanggunian sa guniang bayan. Na forever magtao ki permitan sindro very maaging ono digdi sa mga member kan ado committee kuna na rekomendasyon. Sindro taga sindro ni. Sila happy po nung na-create yung Sendro Ginubatan, we will respect the ordinance because we recognize that the LGU is our strong partner in the protection of the environment and natural resources. Kaya nga po, we really look forward doon sa gagawin nating amendment ng ating ordinance to address the policy gap. And we hope na ma-incorporate po talaga doon yung sa disaster risk, yung sa land use plan, para po, kumbaga, because as I said, kami po, bound din po kami ng national laws and procedure, hindi po kami allowed na basta mag-i-insert ng procedure. So if on our level, on the DNR or central level, meron pong mga gap, very well empowered po talaga ang LGU na doon ilagay yung mga filters. Yun po. Thank you po. Okay, so medyo halawi kini tabi director. May policy gap na may itong term. I-respeto man bagada yung na talagang pag-abot sa LGU, yung may poder. Kaya lang, there has to be some kind of harmonizing yung tenor kang national law ni napigubasan ninda. Tapos yung local. O naman, so sa MDRRM mo ini. Ma'am Jerry Maravillas. Dito na po sila sa policy na yan. Ano na yan ang magiging basis sa framework nila para kung wala naman po ulit sila mga limitation. Kasi ang naging word sa pagkana o yan po hindi sila provided. Pero sa gusto po kung ano po yan? Dahil man mabasol sa sinro, dahil man gari dahil man sindakikopya, taloy na ini na ordinansa kan ginubatan. So sumada na lang pagkatapos kani baka makahabol sa programa mo sa presiding officer kagawad yung lighting tungkol sa hororo na initabi. Director Mar, out na muna ako. Jimmy Nasalita, DCTV News. Thank you very much, Jim. Mga tugang on assignment, si Jimmy Nasalita dyan po sa Ginubatan Albay in connection po kayan mga tugang na kontrobersya in connection kan itong pagtugot kan senro na paralo doon mga tugang sumang anahaw. Actually, ang tinugutan is 600 pero may 400 lang na naputol, so 200 pinugulan na talaga dahil na nagtugot mga tungos sanggunian. So, nagkigunin pagtiripon mo niyan para masabutan ano baga talaga kuya. Yan, so, nagluluwas naman na may pigbabasihan man na national law according to Senro, dapat sila magkaputol. Kaya lang may existing ordinance, mga tugang ang ginubata na bawal magputol ning ano yan, ning anahaw. Not unless na iyan mga tugang, sabi nga ni Kayan, may langkaw ng 60 metros o 60 pi. Yan, diba? Ayan, hindi magkakaigo ng ano yan, technical working group para adalan po yan baray kung pwedeng magkaigo ng amendment. So, itingnan mo natin ang mga developers ngayon mamaya po. Okay? Oras natin, mga kababayan, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik po kita dito sa programa ngayon po ng pagkaaga. Ang bilis-bilis na lang oras, 11:35 in the morning, mga kababayan. Para po duman sa mga may nagluluto pa. O misis, rikas-rikas ang taod na naman. Sarap-sarapan ang mapremyuhan. Alright. Bueno, padagos po ini ng mga nangyayaring, sabi nga ni kaya ni mga lakdang dyan po sa ginubatan kang proteksyon mga tugang sa kapalibutan. Sabi ko nga ni extreme north to south. Pag-abot sa may pamitisan kang bulkan, di dali-dali kan mga parakwari. Nasisibot ang sanggunian para pumaportiran ang komunidad. Pag-abot duman sa anahaw naman, portoling kahoy. Balikan natin si Jimmy Nasanita. Jim, please come in, Jim. Yes, yan, natapos na tabi, Director. Kakaroon niya ito ang presiding officer sa level ni Kagawad July Tingson Committee on Environment, SUSMADA, and kung satisfied siya duman sa mga panimbagan kan representante kan Senador Digdi sa ginubatan sa public hearing represented any kan iba-ibang sektor o department digdi sa lokal na gobyerno. Good morning. Sa ibang linya si News Director Mardila sa Angkor sa DCTV. Hello, Kagawad. Good morning. Good morning, sir. At good morning man sa iyong mga taga-antabay. Opo. Ano pong sumada ka nangyari po, Tabi? Are you convinced doon sa paliwanag kan Senro? Bali po, hindi lang po ako maging ang pag-iriba ko, Tabi, ay hindi kumbinsido luman sa mga pagsisimbag ninda. Siyempre, ang samuya kasi is to protect the environment. Dahil ang problema po na nahihiling namin dito sa Ginubatan, kami Tabi Digdi, pinagbabaha na iwakan ng mga landslide, mudslide. Kaya kumbaga, pinoprotehan namin yun sa tuyang rekursos naturalis. Pero yun pong pagtao ng permit kang DNR, digdi po sa nagputol kang anahaw, ang sendang simbag, kung initabi nakalaog duman sa sendang mga requirements na skipira pang putulon, aprobahan nila. Pangyari, may pigbasyan sindang batas na national law, anong kaya? Igwa tabi, ang nakakaagduman, kung ito po ay 40 feet at 60 years old, ay pwede na pong i-harvest, pwedeng putulon. Kung sa sarong lote, ang tanong namin kanina, paano kung ang laog ng sarong hektarya, 600 na anahaw, kung initabi nakalaog duman sa sendang requirements, approve nila sa pagputol, maski makalbo pa. Pangyari, medyo kunyan yan, medyo conflicting yan duman sa existing ordinance po nindo Tabi, Kagawad. Conflicting po talaga, kasi ang samuya man na basihan, bilang mga ilihilong opisyal at pagsunod sa samuya na Biblia, na ining Republic Act 7160 o Local Government Code, na we have to protect our environment. Pagkato po sa muya yan. Opo. Pigbabanggit kaswago kang taga-sentro na respeto ninda ang poder talaga kan LGU. May kinaraman dyan. So anong mangyayari po, Tabi? So ini pong naging hearing ngunyan ay magkakaigwa po kami
may mga amendments digdi po sa ordinansa na ma-create po ni ad hoc committee na miyembro ang Senro, ang Environment Chairman kang Sangguniang Bayan, ang sabuyan na MDRMO, ang sabuyan na Menro, na ang mga barangay captain involved na ma-desisyon kung bago sila magtawag permit, kung initabi ay magkakaroon po ng adverse effect sa ating environment. Kung makalbo ini, mabahaon, landslide, or effect ka ini na mga makusog na bagyo, ano magiging effect kung ini paputulin ka, boss. So ini pong pag-create kang sarong ad hoc committee na di basta-basta magbigay permit na walang approval ng gabos po ng miyembro. Yun talagang dapat, Dapat may dahil may existing ng ordinance, respeto ng dayan. Taglog mo na dyan sa lugar na yan, dapat magpaisi, tanganing maibahan kang taga-local na governor kung talagang tama itong putulon o dahi. Tabi. Ayun. Di ano yan? Doon po sa ordinansa nindo or sa existing ng mga batas, pag pinutol, dapat may salida? Ang tinaram kang DENR, ang anahaw tree, i-consider ninda na minor forest product. Kaya wala sa pagtaram na sa salidaan inikindua. O pag pinutol, wala sana. Kaya rakman ka national leaf. Ayaw nga kaya kumbaga maasa kami di sa LGU na kami mismo ang maproteher. Ang problema, kung masupersid ang samayan ordinansa, mareklamo na kami duman po sa mga congressman na para amendaran ining national law. Kawawa kita. Iyo po. Kung ano yan non-forest product pala yan, pero dakula ang sabi nga ni Kantabang ka yan, nagig-serving trencher yan sa Bagyo. Windbreaker, siyempre yung water table natin, dakulon po na benepisyo. Kung ubusong kalbuhon mo yan, aramtaman na pag iwabagang El Nino, mga kahoy, supsupo ng tubig, paitaas, maubos. Maapektaran ng water table, maapektaran ng burabod, maapektaran ng gabos. Dapat may conservation mangyari. At pag dating sa harvesting, dapat yung sustainable man. Yung nga sabi ko nga sa inda, ano ang sa indong mandato? Dahil siyempre, DENR, to protect the environment ang sa yung pagkakaisi. Pero ang simbag, basta nakalaog duman sa mga legal requirements ninda, mataunin permit to cut and transport. Malibong nga di. Malibong tabi. Malibong talaga. So ano na ang masunod tabi? Maururong giraray ka mo? Makururong giraray, madrap muna kami nung gibon na mga polisiya. After that, second round ng meeting. Are you not going to consult legal luminaries? Manungod po kayan, tabi? Ayop tabi. Kaya ba na po riyan na para makonsultan kami kung ining gigibon na ordinansa di sa ginumatan kung baka masupersid mo sana ini kang national law, baliwala. Yes, opo. At siguro tabi kagawad, baka may gusto ka po tabi na ipaabot sa mga ginubatenyos na nagantabay po ngunyan. Go ahead po tabi. Maraming salamat tabi. Ang sa kuya mensahe sa kuya mga kababayan, we are all duty bound. No, it is our moral duty and obligation to protect the environment. Magkarabangan po kita gabos. Opo, okay. Thank you very much po tabi Kagawad Julay. Yan, okay. Okay, siya tabi Director si Kagawad Julay Tingson ang Chairman Committee on Environment na walat na lang unis si Kuan Kagawad Babanyaga, Kagawad Lando Palabrica. Kagawad Lando Palabrica, reaction. Ano masabi mo kato? Well, okay. Magkakaroon pa naman ng another second round na committee hearing to tackle those matters na very important. Involving the cutting of those anahopos, particularly in the municipality of Ginubatan. Sir, kasabago, nabanggit mo na nabasa mo itong sumanungod sa policies environment. May replacement. Kung may putulon, may replacement. Ano yun, nasunod? Well, hindi. Dahil sabi nga ni kan representante niya digdi sa Muya na dahil ko replacement. Pero ang pagkakaaram ko, according to the Bible ng DNR, itong anahopos, although na timber forest ito, may nakalagay doon, naka-stipulate na 2 poles ay isang pole equivalent to
dalawa ang itanim muna. So, paano ito ma-monitor? Nakatanom daw, matanom daw? Hello? Wala man. Hindi ko narinig. Ayun. Yes. Ano po yan? Sir, ano kayo? kasi nakita ko po doon sa DNR circular na bago magbigay ng permit, kailangan may yung isang anahaw pool equivalent to 2 seedlings na itatanim. Isa matanim na kayo. Ang matanim noon ay yung mismo yung applicant. Oh, may replacement pala. Oo, nasunod ba yun? Parang di ata nasunod, sir. Oh, di ano yan? Nandidiscover yun ta. Pwede alam niyo yun, sir? Pwede nindong ano yan, pwedeng isabay garo yan sa amendment sa ordinansa. Opo, kasi sir, kung titingnan po natin yung ordinansa namin ngayon, very specific doon na naka-stipulate na bago ko po kayo magbigay ng permit, dapat may application for permit na nagagawin ng applicant na papunta dito sa Office of the Mayor. And then, isa yan sa mga requirements na pwede niyong bigyan ng permit. Kasi sir, ganito kasi ang apprehension namin dyan lalo na sa ngayon, ang dami naming mga programa tulad ng water system. Yung sinasabi ng batas po ng DNR na sabi niya pag 60 pwede na. Kahit para sa amin po, kahit 65 o 70, kung makaka-apekto po ng lives and property ng aming constituents, parang hindi po pwede po yun. Ayun, oo. Thank you. So yan tabi si Kagawad Lando Palabricas. Chairman Committee on sa Public Safety ini. Palaban ini sa dyan sa Kwan, so sa investigation sa mga quarry, disilting saka kasabay naman siya digdi sa sa purutulan ng anahaw sa meeting na ini. Committee Public Safety, say pagkita digdi. Kagawad ba niya tabi Director Mar? Kagawad ba? Kayo po ang proteksyonan ta. Kayo po ang proteksyonan ta ang ang katuyang environment. Batang niya ang ginubata, nasa kawa ang ginubatan. Kayo po na maproteksyonan ta dipisilon po na sa northern saka sa southern part parehas problema kan ginubatan. So ang dapat digdi mag-ibo ki mareray na amindahan sa ordinansa tangani magkaigwa king ipon. Ay po man sanayan sa kuyang mensahe. Okay, so direct. Okay. Sige. Okay, so yan sa tuyang pagtugay-gay kan istorya digdi sang gunang bayan kan ginubatan Albay. Kagawad Lando Palabrica, Kagawad July, Kagawad Babanyaga. Jimmy na salita di si Jimmy niya. Thank you very much, Jim. Mga tugang. Pangyari medyo may may conflict yung ordinansa. Pero aram do ba ko lang ginubata may ordinansa pa lang kaini. Nag-pop up sa kuyang bulang kristal. Nan tinambak sa Camarines Sur, igwama na same. Na ordinansa. Na ang sabi, ang ordinansa, mga tugang, minaregulate kan pagputol o cutting, pangangalap o gathering, asin ang paggamit ng anahaw, palms, duman sa munisipyo kang tinambak. Ang katuyuan, iyo ang i-encourage ang sustainable use of anahaw palms and protect the environment. Arog man kan sa ginubatan, di ba? So, sabi duman, ang ordinansa ngayon nag-require ng permit for cutting palms and transporting cut palms. Yan, yung pinutol na, pagputol as in pagtransportar kang pinutol na. Naka-specify ang requirements for permit kasabay an application, undertaking to replant palms. Yun naman sa tinambak, dapat mag-replant ka. And supervision during cutting. The ordinance also outlines approved disposal methods for waste and penalties for violation. Ayan, interagency may monitoring compliance kang ordinansa. Ang nangyari parang nagsarili din yung penro, yung senro, di ba? So yan, magkakaigo ng pag-urulay garanay, pero siguro dapat din na hilingon. Ano ba talagang batas yun? May naili ako sa conservation ng anakaw, pero hindi na babanggit Okay? So, i-research natin to para po mas maghiyang kita. Mag-diskuter manangod po kayan manangod sa pag-preserve ka na nahaw. Taram taman sa nadigdi sa tuya. Dakol lang nga ipon ng nahaw. Tsaka yun, nasa inda po talaga is to protect the environment. Yung paggamit, tapos dapat na sustainable. Bago itong ura-urada sa ng tiraon, yan sisinta news na ngaya.
Di ba? Maski di na-assess pa yung ano. Kaya may tatawag tayong ECC, di ba? Kahit nga yung pinuputol nyo dyan sa may tinampun, sa may tinampulugod, na puputol na kahoy, mga kunyanong kamo, mga istriktong kamo, pagkabot naman sa nakaw, na pinalauman ninda na nakakatabang para po naman sa pagprotehir sa bagyo. Pagprotehir na dahil magparasi ang daga. Tapos pagprotehir mga tugang na dapat maging stable sa water table dyan po sa isang lugar. Pangyari, hindi yan yan. Basta nga yan sa Sintana Fight na ang nangyayari sa mga baka. Di ba? So, kay Pon talaga karoon ng konsulta ka mo dyan sa legal division kang DLG o kung ano pa man na aning mag-iyaan pong imaray sa pag-aresto may kinaraman dyan. Bueno, 10 minutes bago po mag-alas sa 12, si Joshua James Pino nasa linya. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, pig-aadalan nyo yan kan Legazpi City Veterinary Office sa pangilot ni City Veterinarian Dr. Manny Estepona kung paano mapapadakol ang mga ataman na ayam asin mga trainers kini o mga handlers kini na magkaigwanin training asin karaman pag-abot sa search and rescue operation. Tiga adalan ni Estepona kung paano ibaba sa barangay ang pagpapatraining ninda sa mga ayam asin mga handlers kini na magagamit man in kaso magkaigwanin mga kalamidad asin iba pang rescue operation study Sir Mar. Sigun kay Estepona sa bulan kay ning Oktubre pinagpaplanuhan ninda na magkaigwiraray nin boot camp for basic obedient training para sa mga may ataman na ayam na gustong magkaigwanin na proper training, proper knowledge kung paano magamit ini sa disaster response. Bigla hihinguwa kaya na kada barangay magkaigwanin na sharing na bagay, lalong-lalo na Sir Mar itong 5 barangay digdi sa northern barangays na konsideradong high risk dahilan sa mayon disaster o siniba pang kalamidad. Sigun kay Estepona, yun ni ang barangay Kanbuyuan, Padang, Matanag, Tunga, asin barangay Mabinit. Ipaplanuhan na ini ang maging focus sa pagpapatraining tangali ng magkaigwanin na mas dakol-dakol pa Sir Mar na mga dog handlers na tatao sa pag-responde sa mga emerhensya tangali sinda mismo konsideradong first responders sa barangay. Ayun, mga ano yan, iti-training da? Mga private Sir Mar na may ayam na tatabangan kan City Vet na magkaigwanin proper training and nainot la baga kay ni so 10 na members kan Licardo. Ang plano madagdagan pa ito and may baba pa sa mga buro barangay. Ayan. Di ba yung Lizardo ang ginagamit nila sa rescue? Oo. Arog man kayo ang gigibon? Arog man kayo Sir Mar, papadakulon pa ang arog kayan. Ayun, pero ang handler na, privado na? Oo. Yung maagis na sa training, tatabangan kan lokal na gobyerno? Roger to that. Ay, very good ba yan? Di so, ataman mo, i-training mo? Wana? With proper training na? With proper training. Nakul na inagi na trainer. Ang yan. Baka man ng training sa nagan kung paano magkwakibo to. Ngayon bantay-bantay kung ano yun mga matibay ang mga matibay ang mga trainer. Ay, pero may mga may mga rasa ki ayam na mga matatali. Correct. Kasi nga yung toy poodle makon yan matali. Oo. Sa mga nahiling ko Sir Mar na mga uniform personnel, dati baga mga daradar nila so mga Draculaon na kinain. Ngunit ang mga daraso, sarbayuto na sana. Iyo, may mga may mga titibay talaga. Tsaka kung mga rescue o kaya ngay maghanap ngayon pwede yan ang mga saradita ngay makasurok. Makasuksok sa mga nagabak na building. Kaya wala talaga sa size. Ayos wala sa size. Wala. Nasa performance. Piling sige naman kang parakpak ni Pio Fernandez. Nadali mo ngayon pa, nadali mo. Di maski sa ano mo na bagay baga. Sa basketball lang ngayon, height is might.
Pero sa ibang mga kunyan, matibay mo baga, mas kaya mo ba? Kahit saradit, mas maringan eh. Sabi ba ni Fernando po ito, alalahanin mo, walang malaking nakapupuwing. Correct. Salit sudah pero tian. Dadali mo. Okay, sige. Alright, Mr. Mar, yan dagdag na impormasyon. Josh Sabino, DCGB. Thank you very much, Jim. Saan po mga pagiro kan City Vet? Kasi kalukal ng gobyerno nungod po dyan sa pangataman sa mga aya, maging responsible dog owner, pagkatapos maging matrainta, mga to na magamit mga tugang in case of emergency. Yan. As the need arises, di ba? Tarang tamasan, di ba kayo sa tuya Naaw na sa tuya gabos ang mga kalamidad. Ang mga hazards naaw na sa tuya gabos. May bulkan, may bagyo, may rasay kidaga, may baha, may lahar, di ba? May linog, di ba? May tidal wave, may tsunami, di ba? May dagat, di ba? So, yung mga those are hazards, mga tugang na kinagaypuan talagang pagandaan, and then kaganing magkakanigong tools para paghiro mo, mga tugang, makatabang natin madali ang pagresponde. Yan. Alright, yeah, very good po yan. Mga tugang na mga pinagigibong mga lakdang na yan. Alright, naman sa mga kababayan Pamar, ano man nga ining increase, garo man nga so figtawan sa rollback, garo man sa figtawan nga ki dulsing so aki. Iyon na po yan. Iyon na yan Tang sabi, ang nakakapababa mga tugang sa presyo duman sa world market, iyo po ang pahayag kang Organization of Petroleum Exporting Countries na madugang sindaning produksyon. Ayan, nagsabihin maraming supply. Pagkatapos, ang hababa na demand sa China. Ayan, kaya nagbarato. On the other hand, mga tugang, pwede ngayong lumangkaw man because of the tension sa Middle East as in Ukraine. Yan, di ba? May tension sa Middle East, may tension sa Ukraine, and then nag-iiwas mga tugang. Pati naman sa may parting Yemen, tinitira na. Di ba? So yun, ang mga nagkakapira po na. Tapos siyempre yung dollar pa na medyo iuraban tiyan ng piso ta. So yun ang mga nagkakapira po mga rasones kung ata. Kaya parang siso. Ngayong week, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. And maging yung projection ba kanina nasira Sabi nila, maabot ngayon ng mga 70. Di ba? Ngaya, from 50 to 70 centavos, from 30 to 50 centavos, malaan. So, gasolina, 10 centimos. So, crudo, 20 centimos. So, so, kerosene na medyo nagrani-rani duman sa projection po nilang sa lapi, naging 45. Pero yun na po yan, parang siso, Kaya maraming factors po na, na contribuer, manungod po dyan mga tugang sa sa pagtaas sa pagbaba kang presyo kang mga produktong petrolyo. Bangyari Alright, o paano mga kapatid? Malakaw-lakaw na una kita, mahangos lang kita mga tugang, and pagbalik mi sa tuya po ng mga bareta alas 12 para po sa mga kababayan nga habang nangungod to ka mababaritaan mi kamo ka mga pangyayari sa nakalispong 6 oras. Para po kabilog na tropa, hello kay Kuya King Rinaldo, saka kay Bing Buen Bores, man kay Sir RV na balaoro dyan po sa Dubai, at sa kabos ng kantabay sa 729 kHz sa pitan ng mga radyo. Sa pangarap po ni Junapolis Radio Technical, tapos si Jerome Nico Martinez sa yung IT, CCTV Social Media Department. Para makabilo na tropa, ako po si Marnela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Coronavirus ba ang hadlang?